Praise God. Tayo po ba yung nagagalak sa magang ito. Amen. Amen. At uh, sabi nga po kanina no, tayo po ay nasa ika na na ating uh, uh, topic sa month of July and we are so excited na talagang uh, maubos natin itong uh, mga topics na ito. Ano po na talagang meron tayong uh, matutunan, meron tayong uh, makuha sa salita ng Diyos. At uh, every time na tayo po ay dumadalo sa ganitong gawain, this is a celebration. Ano po? Tayo ay nasa isang banquet. Ano ba yung pinagsasaluhan natin? Pinagsasaluhan natin ang salita ng Diyos. Amen. Amen. Pinagsasaluhan natin ang presensya ng bawat isa. The joy, the love, seeing one another, encouraging one another. So yun po yung ating mga uh, sineselebrate the goodness, the faithfulness of, of God na hindi Uh, hindi nagmamaliw, hindi nagkukupas yan po ang uh, ang ang pag-ibig ng Panginoon so samahan niyo po ako let's down uh, our heads and um, idulog po natin ang oras na ito sa Panginoon heavenly father once again we come to you right now ikaw po ang uh, tunay na manguna kumilos sa sa bawat isa alam po namin, Panginoon na merong kang uh, napaka uh, dakila na gagawin sa sa umagang ito and we are uh, here oh god make our hearts our minds lord ready handa panginoon sa iyong pagkilos sa yung mga salita na itong topic namin ngayong uh, umaga uh, following the early church maging isang malaking halimbawa panginoon yung mga churches na unang uh, nangyari o Diyos simula nang ikaw ay naparito dito sa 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 lupa Panginoon hanggang sa mga nagpatuloy nito ng mga mga apostol mga mga disciples Lord God at uh, kami ngayon na narito ma, ma masundan namin Panginoon kung papaano ka kumilos noon the same church Lord God ang gusto mo na makita hanggang ngayon so right now we we we, we ask for your Holy Spirit to guide us, to be with us. Samahan kami, buksan ang aming puso, ang aming isipan. Dahil lang po namin, Panginoon, kami ay magsasalo-salo sa iyong mga salita. We give you the highest praise. This, this we pray in Jesus' name. Amen. Mukhang nakalimutan ko po yung aking uh, remote pag ano po. Kiyabat na lang po. Salamat. Okay. Um, nasa ikaapit po tayo na, na, na topic. And um, Sige, i ano po muna natin? Let's, uh, let's have a recap of our um, topics. Yan, so ito yung ating uh, series. Back to Church, Loving the Church of Christ. Natutunan natin kung paano dapat nating uh, mahalin ang, uh, ang iglesia ng Panginoong Yesus. And um, our power verse, In Acts uh, 2.42, they devoted themselves to the apostles' teaching, the fellowship, breaking of bread, and the prayer. In Tagalog po, inilaan nila ang kanilang mga sarili upang matuto sa turo ng mga apostol, magsama-sama bilang magkakapatid, magsalo-salo sa pagkain ng tinapay, at manalangin. And okay, nung uh, first Sunday, ito po yung ating topic, Jesus and the Church. Okay, marami tayong natutunan about sa kung ano ang mga na, mga ang importansya ano po na pagpapahalaga sa iglesia ng Panginoon the calling of the church ano ba yung panawagan ng ating Panginoon para sa sa iglesia at uh, pangatlo last uh, week don't give up on church tinatagpo ang ang church with with that purpose na talagang meron tayong um, makuha na pagpapala ano where the blessing nag follow yung blessing ng Panginoon sa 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 church. Kaya wag wag nating uh, talikdan ang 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 pagpagsama-sama, uh, okay? Pagsalo-salo sa kanyang presensya. Okay. And right now, following the early church and uh, ang ating last uh, topic this month, impacting community through his church. Okay. So, following the early church, the life of the early church was truly challenging. But despite their difficulties, they showed qualities of being victorious. Okay. And ito po yung ating binasa din sa ating scripture reading. Uh, we are in Acts uh, 2, 42 to 43. They devoted themselves to the apostles' teaching and the fellowship to the breaking of bread and to prayer. Verse 43, everyone was filled with awe at many wonders and signs performed by the um, apostles. Maraming mga, mga churches po ngayon, maraming mga churches in the past hanggang ngayon, uh, they are claiming that they are the one true church. Diba? Uh, merong nagkiklaim na Um, para sa amin si si Peter yung uh, unang ano unang pope. Meron din nag -i claim I am the ano the, the appointed son of God. Meron din nag claim na uh, kami ang talagang totoo the, the church of Christ. Ang uh, hindi nakapaloob sa iglesyang ito ay <laughs> hindi maliligtas, mapapahamak. Okay, so those claims, di ba? Uh, maraming mga claims na na, na gano'n. Pero ano ba yung sinasabi ng Scripture? Ano ba yung sinasabi ng salita ng Panginoon? Are, uh, are those claims uh, founded in the Scripture? Are those claims really matter? Okay? So, magigita po natin this topic, the growth, doctrine, the practices of early or the first church were already recorded for us in the New Testament. Sa salita ng Panginoon, sa scripture, all we need to do is follow it. Sundan natin ito. Kaya nga yung ating topic ay following the early church. Okay? Walang uh, specific na kumbaga sa may kukuha tayo o makikita o mababasa salita ng Diyos na sinasabi kayo, ang successor <laughs> na itinalaga ko talaga para uh, maging uh, totoo na iglesia ni Kristo. Pero nakikita sa nangyayari, mga practices, nakikita doon sa growth, doon sa mga teachings, okay? Kung ano talaga. Ano po? Ang early church. Kung ano talaga ang one and true church na dapat nating uh, uh, sundan. So, yun po ang ating uh, pag uh, ang ating tatalakayin this uh, this uh, morning at uh, sa scripture, I believe we are certain, certain that we are following the one true church. If we are following this uh, this examples of uh the practices, the growth the, the doctrine, the, the things na nangyari sa, during the, the early church. Ano po? Tayo ay hindi magkakamali sa ating pagsunod kung ano talaga ang ibinigay ano po, sa atin na panawagan sa, sa, sa iglesia. Okay? The, the scripture is certain. There are those who truly follow the teaching of Jesus Christ. Meron talaga din na uh, nag-follow doon sa mga commands, okay? Sa mga teachings ng ating uh, Panginoong Yesus at merong warning din sa mga false teachers. So we are being warned about um syempre hindi 'yun nawawala na meron talagang mga uh, grupo na lalabas upang uh, parang i-ano tayo. Uh, I-divert tayo. Madeserve tayo na sasabihin ito ang uh, totoong um, iglesia ng uh, Panginoon. Pero ang ang ang, ang katanungan ma, nga ano po, does it really matter? Kapag ba tayo ay uh, um, humarap sa Panginoon? Kapag ba tayo ay humarap sa Panginoon, ang tatanungin ba sa atin po, um, saan ka bang church galing? Saan ka bang grupo ah uh, Bilong. <laughs> Yun ba yung tatanong ng Diyos sa atin kapag tayo humarap sa Panginoon? Oh. Dahil alam po natin that we, we will ano, give an account to the Lord. Kapag tayo ay humarap na sa Panginoon, lahat tayo ay harap sa Panginoon. Ang itatanong ba ng, ng, ng ating Panginoong Yesus, ano sa light of the world, naga ka ba belong? <laughs> Kung ikaw ay uh, nabibilang sa light, naga, dito ka. <laughs> Hindi. Ano po? ang itatanong sa atin ng Panginoon, nagawa mo ba yung aking kalooban? Nasundan mo ba yung pinapagawa ko sa iyo? All of us, mga lahat ng ginagawa natin, alam ng Panginoon, Ito, hindi tayo pwedeng um, magmalaki sa ating mga ginagawa. The Lord knows our hearts. The Lord knows everything kung ano yung ginagawa natin. Kaya nga, binuhos na ng Panginoon yung kanyang salita through the scripture na dapat nating sundin. Okay? Na dapat nating sundan upang hindi tayo um, kumbaga, mabaling sa kung ano paman ng mga katuruan. Mabaling sa kung ano paman ng mga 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 bagay na mga na kung saan akala natin tayo ay mapapalapit sa Diyos pero tayo pala ay nahihiwalay na sa tunay na iglesia ng uh, ng Panginoon. So, our first point this uh, this morning, following the early church, we are to shepherd the church of God. We are to shepherd the church of God. In Acts 20:28 In this passage sabi dito, "Keep watch over yourselves and all the flock of which the Holy Spirit has made you overseers. So ito, be shepherds of the church of God. Which he, which he uh, bought with his own blood. Okay, napakamahal na binayad sa atin, buhay ng ating Panginoon, sa iglesia ng Panginoon. In verse 29, I know that after I leave, savage wolves will come in among you and will not spare the flock. Merong warning na ibinigay. na Merong uh, talagang aali aligid upang tayo ay uh, uh, lapain. Ano po? So in verse 30, even from our own number, men will arise. Kahit sa loob daw ng grupo. Okay? And distort the truth in order to draw away disciples after them. In verse 31, so be on your guard. So ito yung uh, warning sa atin. Wag talagang ano, nung una, keep watch. Dito sa verse 31, be on your guard. Remember that for three years, I never stopped warning each of you night and day with tears. Ganun pala ka si, si Paul, ano, na para lang hindi tayo mahiwalay sa iglesia ng Panginoon. Sabi niya dito, siya ay umiiyak. Umaga at gabi, nananalangin siya na hindi tayo malayo sa Diyos. Okay. Hindi tayo malayo sa katuruan, sa commands ng ating Panginoong Jesus. Praise God. And, ganun din po tayo, mag, magpanalanginan po tayo sa, sa bawat isa. Kasi, we are in, in the last days at marami talagang mga katuruan na parabagang napakaganda. Di ba? Ito yung totoo. Pero kung hindi talaga tayo rooted sa salita ng Diyos, maaring ma mawala tayo sa pagsunod sa, sa Panginoon. In verse 32, now I commit you to God and to the word of his grace, which can build you up and give you an inheritance among all those who are sanctified. So dito makikita natin, sabi dito ni Paul, be shepherds of the church of God. Ano bang ibig sabihin ng shepherd? Taga pangalaga. Okay? Kung noon ay nangangalaga yung mga yung mga um, pastol ano nangangalaga sila ng mga tupa okay the shepherds at uh, ang kanilang trabaho ay um lead ang ang buong ang tupa ang mga tupa sa ano sa damuhan di ba sa green pasture para sila ay makakain Ganon din po tayo, lahat tayo mga shepherds. Time welcome, meron din tayong aalagaan. At time welcome, tayo din dapat ay dinadala, dinadala natin yung ating inaalagaan para sila ay makakain ng salita ng Diyos. Upang sila ay mabusog. Upang sila ay uh, maging malakas sa kanilang relasyon, sa kanilang uh, fellowship sa sa, sa Panginoon. Ang trabaho pa ng shepherd ay um, idinadako rin. Dinilid din sila mga tupa sa batis upang sila ay makainom. To quench their thirst. So ganun kamahal, ganun nagpapahalaga ang shepherd. Okay? Ang pastol uh, doon sa mga, mga tupa upang hindi sila maligaw. At isa pa sa trabaho, so mga ano to, mga common na trabaho ng pastol, ano? na sila yung nagbabantay okay para sa mga pastol ang ah, mga mga tupa na hindi sila ano hindi sila malapa ng mga wild animals So tayo rin, magkaisa rin tayo na wag nating hayaan kapatid natin. Baka iba na pala yung uh, um, kanilang ginagawa. Ano po? Nalalayo na pala sila sa, sa kanilang uh, relasyon sa kanilang pagdulog, sa kanilang fellowship sa sa Panginoon. So yun po yung mga dapat na natin na, na nabantayan. Merong mga new believers na dapat nating alagaan at meron naman na tayo matagal na sa ating pagkakilala sa Panginoon. Ano ba yung trabaho natin? Alagaan sila, di ba? I-guide sila. We are shepherds. Sabi dito, Be shepherds of the church of God. In Acts 2.42, binasin natin, ito yung uh, um, isa-isay natin yung sinabi dito, teaching, fellowship, breaking of bread, ano pa, prayer, should be practiced in choosing to follow the early church. So ano yung una? Teaching Pangalawa, fellowship, pangatlo breaking of bread, pang prayer. Ano po? Ito ay lahat ng ito ay nakikita during the early church. Na dapat nating um ipagpatuloy. Okay? In Acts 2:42, balikan natin itong verse na to. They devoted themselves to the apostles' teaching and to fellowship, to breaking of bread and to uh, to prayer. Unahin natin yung sinasabi teaching. Ano ba yung itinuturo? Ano ba yung itinuturo? Are we teaching the sound and biblical doctrine? Na talagang nasa salita ng Diyos. Okay? Kasi maraming uh, mga interpretation ng salita ng Diyos na kung saan ay kung baga hindi talaga pinalalabas yung kung ano yung sinasabi ng salita ng Diyos. Naiimpluensyan ito ng sariling opinion. Naiimpluensyan ito ng sariling kagustuhan. Pero sabi nga sa atin ng Panginoon, keep watch. Okay? Mag-aral tayo ng salita ng Panginoon. Palabasin natin kung ano yung sinasabi sa salita ng Diyos at yun yung ating Um, sundin we should teach them teach um, all the people the children of god the church okay in ephesians 4 um, 34 so that we may no longer be children tossed so and fro by the waves and carried about by every wind of doctrine by human Cunning by craftiness in deceitful schemes. Ano po? So again, ito, ito ay isa ding uh, panawagan sa, sa bawat isa sa, sa atin, lalong lalo na tayo na mga tagasunod ng ating uh, Panginoong um, Kristo. Okay? Merong kilalang celebrity. Um, Siguro na, na napanood ko lang parang isang interview na tinanong siya, bakit itong napili mong religion? Um, ang sagot, ang sagot niya ay, kasi ito yung ano, sa tingin ko, nababagay sa akin. So, yung basihan ng kanyang pagpili ng religion ay naka, nakabase doon sa ito yung bagay sa akin. At akin. Well, alam naman natin na yung mga kinababagayan sa atin ay nag-iiba-iba, nagbabago-bago. ba? Diba? So, ano, ano kaya mangyayari pag gano'n yung basihan? Siguro palipat-lipat din kung saan, ay ah, ito dito ako bagay, so kaya dito na naman ako. Ah, doon ako bagay, doon na naman ako. So, gano'n ba? Gano'n ba ang basihan? Nasa pagpili kung ano talaga ang, ang, ang iglesia ng Panginoon. Dalawang salita lang naman po ang basihan. Choose Christ. Ano po? Choose Christ. Piliin mo kung sino yung nagbigay ng buhay sa atin. Piliin mo kung sino yung nag-nagsakripisyo, uh, yung namatay sa krus para sa ating mga kasalanan. At huwag mong piliin kung ano lang yung ito yung ano sa akin. Parang fit sa akin. Parang damit lang ano, ito yung parang ito yung bagay sa akin. So masuot ko nga ito. So hindi ganoon hindi ganoon ang basihan natin. Ang basihan natin ang katuruan ng ating Panginoong Hesus. Amen ba? Amen ba mga kapatid? Praise God. the basis should be ito bang uh, church na to ay uh, is this uh, uh, believing that Jesus is lord okay ito bang church na ito ay nagtuturo na tapos na yung ginawa the finished work of christ yung ginawa sa atin na sakripisyo it is finished ito bang uh, um, church na ito? Ang gospel ba na tinuturo sa church na ito is the same gospel that was preached during the early church. So yun yung mga katanungan that will guide us na ito ba talaga ang iglesia ng Diyos? Para sabi dito, hindi tayo maging isang ano? Parang bata, okay? na kung saan dalhin ng uh, alon doon. Kung saan dalhin ng alon dito. So wala talagang matibay na pinang kakapitan yung kanyang kinatatayuan. So all of us, kailangan alam natin kung ano yung kinatatayuan natin bilang isang tagasunod ni Kristo. Para hindi tayo madaling maagos lamang ng kung ano man ang mga, mga katuruan, mga magaganda, okay. kaakit-akit ng mga katuruan. So again, magbantay tayo kasi marami talagang mga maluloko. Sabi dyan, deceitful schemes in this world. Okay? Are we deeply rooted talaga sa salita ng Panginoon? Maraming mga Kristiyano ang uh, hindi um, tumatagal ano sa pagsunod uh, sa Panginoon because talagang kulang yung kanilang pundasyon sa pagkakilala sa Panginoon. That's that's why we have to teach God's people At ang trabaho ito ang, ang, trabaho pong ito na pagtuturo ay hindi lamang po ito sa pastor. Okay? Kasi lahat naman tayo ay nag-aaral lang salita ng Panginoon. Time will come, sabi nga natin, mag-aalaga rin kayo. Tuturo rin kayo, magtuturo din kayo. So lahat tayo ay parte sa ganitong um, um, tinuturo sa akin, be shepherds. We have to teach. The right. The, the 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 sound, the biblical teaching, doctrine na itinuturo ng uh, salita ng uh, ng Panginoon. Pangalawa, fellowship. Okay? Fellowship. Meeting together, sharing the same purpose. Ano yung purpose na yun? To glorify God. We have to to devote ourselves to one another caring for each other forgiving each other understanding one another and most importantly loving one another ito ba ay nakikita sa iglesia lahat bang ito ay nakikita sa iglesia as we have our fellowship lahat bang itong mga sinabi ko nakikita na pinapractice ng church na ito tayo ba ay nagmamahalan? Are we caring for each other? Tayo ba ay nag, nagpapatawaran sa bawat isa? Are we caring for one another? That is fellowship. That is fellowship. Sharing our um, same purpose to glorify um, the Lord. 1 John 3.11 For this is the message that you have heard from the beginning that we should love one another. This should be visible. All of us, lahat po sa atin, ito dapat ay nakikita sa bawat isa sa atin. Okay? We should love one another. Sino tayo? Sinasabi natin, we claim that we are the followers of Christ, pero yung tinuturo ng Panginoon na mag uh, magmahalan tayo sa isa't isa ay kinakaligtaan natin. So in here, it's a, a a a command to love one another, to care for each other. Magpalakasan tayo sa bawat isa. That's why we have we have fellowship Okay? Meron tayong pag during Sundays ganito, celebration. Meron tayong pag sa mga cell groups natin. ba? Diba? Meron tayong mga pag sa mga outreaches natin. Meron tayong pag sa kung ano pa man ng mga, mga activities to build ourselves up. Okay? Para tayo ay lumakas. Ta para tayo ay lumago. Para tayo ay makita talaga na tayo ay nagkakaisa. Tayo talaga ay nagmamahalan sa bawat isa. Pangapat, breaking of bread. And, ito ay uh, ginagawa po natin, di ba? We are observing the, the Lord's Supper. We are breaking bread. In 1 Corinthians 11, nandun yung sinasabi na tanggapin natin. Yung uh, simbolo ng katawan at dugo ni Kristo. Bakit? In remembrance of what Jesus did. Okay. Maari din natin sabihin na, iba, meron tayong fellowship. Yung tinatawag nating eating fellowship. salo fellowship. Okay? Sharing what we have i-share natin para um, lahat ay busog, di ba? At nangyayari po 'yun, di ba? Sa mga mga gathering natin, mga cell groups, nangyayari 'yun. We share meals. We share whatever we have. At masaya tayo. Masaya tayo sa um, uh, pag sa salo-salo ng pagkain, masaya tayo na naghati-hati tayo ng pagkain. So lahat ng ito makikita natin talaga sa church. Okay? Lahat ng ito ay dapat nating subaybayan at sundin kung ano yung ginagawa during the early church para tayo ay hindi maligaw. Pangapat yung prayer. Ito, di ba? pananalangin. Hindi dapat ito nawawala sa iglesia. Meron tatlong T na gusto kong i-share dito. We are to, una, teach. We are to, take part. We are to, trumpet, prayer in this church. We have to teach. We have to take part. Makiisa tayo. Kailangan nag a tayo sa mga gawain ng pananalangin and we have to trumpet kailangan natin i-promote sa mga kapatiran natin kapatid manalangin tayo inumpisahan natin uh, th this month yung uh, don't watch panalangin din yun. Okay? early in the morning inumpisahan ng mga kabataan pero ito po ay in invitation hindi lamang para sa mga kabataan kundi sa lahat sa atin gusto natin makiisa sa panalangin, ito ay ginagawa every second um, Saturday na we are here in this place, 5 a.m. to pray. Yung tinatawag natin, don't watch prayer. Okay. Of course, yung ating regular na prayer gathering, alam natin yun. We have the on-site, we have also the virtual. Sa so virtual, nakakasama natin yung mga, ano natin, mga kapatiran natin abroad. Nakakasama natin sa ating uh, virtual prayer gathering. So, lahat pong ito, wag nating kaliligtaan. And sa mga cell groups po natin, hindi nawawala ang, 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 ang pananalangin, di ba? Meron tayong, ano, inumpisaan din natin yung, yung prayer walk. Okay. First Saturday of, of, of month, ginagawa natin na nag tayo. We are, we are not just um, praying, kundi nag-share din tayo ng, uh, ng breakfast, ng almusal. Kahit simple lang yan, makita lang yung gesture, di ba? Makita yung gesture na we, we care for them. We want to reach out for them. Meron nga nagtatanong, di ba, doon sa mga n nag, n nag, uh, nakasama doon sa prayer, bakit nyo ito ginagawa? Ano ba yung sagot niyo? Bakit nyo ito ginagawa? O, meron, meron, na uh, alam ko meron na uh, nagtanong sa inyo, bakit nyo ito ginagawa? Bakit kayo nag-share? Bakit kayo nagbibigay ng ano? Pandesal. <laughs> Kasi ito yung gawain ng iglesia, mga kapatid. Amen. Ito yung dapat nakikita sa atin. We are caring for the community. Ito yung next topic natin. But impacting community through the church. So prayer. Prayer. We, we are being encouraged in, in, this, in this verse in Philippians 4 6 to 7. Do not be anxious about anything, but in everything, by prayer and supplication with thanksgiving, let your request be made known to God. And the peace of God, which surpasses all understanding, will guard your hearts and your minds in Christ Jesus. Huwag nating kaliligtaan dito yung ating uh, pag, uh, pagkakaisa sa pananalangin na maidulog natin yung ating mga pangangailangan. Ano po? Idulog natin kung ano yung sitwasyon natin. Idulog natin yung bansa natin. Idulog natin, di ba? We are showing concern sa community through praying for the nation. For praying for Naga City. We can also show our love sa kasama natin, sa, ba, sa mga sa relatives natin, sa family members natin through prayer. Hanggang ngayon siguro, ang iba sa atin ay nag, na, nananalangin pa, umiyak uh, umiiyak pa, Lord, I pray, yung membro ng pamilya ko ay lahat makakilala sa inyo. Ganun pa ba intention prayer natin? Diba? mahal natin sila, ayaw natin sila na mapahamak. Gusto natin sila na talaga makakilala din sa Panginoon. Gusto natin sila na makalapit din sa Panginoon. Magkaroon din ng koneksyon na galing sa, sa Panginoon. Okay. So yung una, following the early church, we are to shepherd the church of God. Pangalawa, following the early church, we are to commit to God and the word of His grace. In Acts twenty thirty two, now I commit you to God and to the word of His grace, which can build you up and give you an inheritance among all those who are sanctified. so be committed to God and to the word of his grace yung grasya ng Panginoon yung salita ng Panginoon we have to be committed to the to God sinasabi sa kanya salita whosoever believes in him will not perish but have an everlasting life that is the word of grace na binabahagi sa lahat ng tao at hindi lang po sa atin di ba hindi lang po sa atin The grace of God dapat nakikita at tayo, tayo ang mga paa ng Diyos, tayo ang mga kamay ng Diyos pa para maibahagi, para ipalaganap ang salita ng uh, ng Panginoon. May palaganap ang grasya, ang habag ng Panginoon sa lahat ng tao. Amen po ba mga kapatid? Amen. Nakikiisa po ba tayo dito sa kagustuhan ng Panginoon? Praise God. We are to depend on God's Word and not on religious leader, founder, or anybody else here on earth. We should de de uh, depend on God and His Word alone. Maraming mga religious group Nakadepende sila sa leader nila, sa founder nila. Nakatangin sila, nakafocus sila sa, sa founder nila, sa leader nila. Pero ang church na itinatag ng Panginoon, saan nakafocus, mga kapatid? Yung totoo na iglesia ng Panginoon, saan nakafocus? Yes, sa Panginoon, sa salita ng Diyos, sa ating Panginoong Hesus Kristo. Yun, hindi tayo matitinag kung ganun yung pinangahawakan natin, mga kapatid. Sabihin ko po sa inyo, hindi tayo matitinag, magiging malakas tayo. Hindi tayo mawawala sa pagilingkod sa Panginoon kung yun yung ating pinangahawakan, mga kapatid. Doing all these things, we are sure to follow the example of the early church. Pangatlo, following the early church, we are to preach the same gospel that the early church preached. Okay, ito yung isa pa natin dapat tandaan, mga kapatid. Yung, yung tinuturo ba natin dito, the gospel of Christ, okay, is the same gospel na itinuturo hanggang ngayon, same ba doon sa itinuturo noon? Baka naiba na. So yun dapat nating bantayan. At tayo ay sinusunod natin yung early church, kung ano yung tinuturo noon ay hindi nagbabago, yun pa rin yung dapat ituro natin hanggang ngayon. Amen po ba? Hindi dapat ito nababago hindi dapat ito nadadagdagan, hindi dapat ito nababawasan. The same gospel that was preached before is the same gospel we are going to preach, ano po? Sa lahat ng uh, ng tao. Galatians 1:8 to 9. But even If we or an angel from heaven should preach a gospel other than the one we preach to you. Sabi dito, let him be eternally condemned. Okay? Pag sinabing condemned, itapon. Iwala yan. Eternally condemned. Napaka-strong ng uh, salaysay dito. Ano po? Na kapag hindi, pareho yung gospel na itinuturo natin sa tinuturo noon. Delikado. Grabe yung warning dito. You will be eternally condemned. At ayaw natin yun, di ba? Kaya dapat maingat tayo sa ipinapahayag natin na, na, na salita. And in, in verse 9, same thing. As we have already said, So now I say again, if anybody is preaching to you a gospel other than what you accepted, okay? So lahat tayo dito accept ano adyan yung gospel na na-receive natin. Is that gospel the same the sa ibinigay noon? So again, itinulot dito. 'Di ba? A gospel other than what you accepted, let him be eternally condemned. Grabe naman to. Napakabigat na nga na yung salaysay dito, inulit pa sa nine. So grabe yung um, warning na ibinibigay sa atin. That's why talagang mag-ingat tayo doon sa ating mga ipinapahayag. Mag-ingat tayo, ito ba talaga yung tinuturo noon? Ito pa ba yung itinuturo natin hanggang ngayon? Are we following, is still following the teaching of the early church? So Again doing this th we are sure to follow the example of the early church. Sunod so, po. The following the early church we are to minister to those who are in need. Sensitive pabatayo sa mga pangangailangan ng iba. Kasi bilang iglesia ng Panginoon, we are we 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 have this um uh, purpose na talagang tingnan ang pangangailangan din ng kapwa natin. And uh, God is not just talking about same ano mga believers din kundi lahat ng tao. Di ba? Hindi tayo bumipili ng tutulungan. Dahil lahat ng tao ay mahal ng Diyos. Amen ba? So ang pagtulong sa nangangailangan ay um, dapat pantay-pantay. Ano po? Sabi nga po sa Acts pa din, binasa din natin ito kanina. They sold property and possessions to give to anyone who are in or who had need sa lahat ng mga nangangailangan. Okay. And ito, sa James 1.27, sabi dito sa talatang ito, Religion that God, uh, our Father, accepts as pure and faultless is this. Ano'y sabi? To look after orphans and widows in their distress. At hindi lang po siya nagtatapos. Meron pang kasunod. And to keep oneself from being polluted by the world. So, ibig sabihin pala dito, not all religions are acceptable to God. So, only those who look after the orphans and widows in their distress and those who keep themselves from being polluted by the world. Mga um, kasalanan o mga kamunduhan. Ano po? Okay? Impluensya ng mundong ito. So, bakit in example dito yung orphans and widows? Kasi pag sinabing orphans, wala na silang magulang. Di ba? Wala na magsusupply ng kanilang basic needs. So those people, ito ay um, ginawang example, makita natin yung gravity ano, na talagang sila ay nangangailangan. Widows, ganun din. Kasi wala na yung um ama ng tahanan na magsusupply supply din ng kanilang uh, basic needs. So dapat silang uh, tulungan. Pero hindi syempre, hindi lang dito nakikita natin yung pangangailangan ng iba. Okay? So God is giving us that um, sensitivity na uh, sino ba talaga yung nangangailangan ng tulong na dapat nating na dapat nating tulungan. At hanggang kailan ba natin pwede silang tulungan? Diba? Kasi baka we are all, all, already playing God sa mga nangangailangan din. Na, okay, bigay, kaagad, bigay, bigay, tulong, tulong. Na, ano, kumbaga, ano na. Nasasanay na sila. Diba? So we are to teach them We are to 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 find those people who are in need. Na ito yung nakikita during the early church na dapat nakikita din natin sa atin. During pandemic natandaan natin di ba? During lockdowns yung mga kapatiran natin dito na natinulungan din ng, ng ng church ano ng bawat isa. So that is an example na pagtulong doon sa mga nangangailangan kasi syempre lockdowns walang trabaho yung iba ay uh, um umaasa doon sa talagang araw-araw na uh, na trabaho eh na lockdown so paano yung anong gagawin natin bilang isang iglesia we are to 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 help them Kailangan tulungan natin kung sino yung medyo medyo nakakagaan di ba Nag, we are sharing it also ito yung gusto ko na i-share para doon sa mga kapatiran natin na nangangailangan so ito dapat yung nakikita sa totoo sa one true church the early church we are following the example of the um early church at pangalawa to keep oneself from being polluted by the by the world alam naman natin kung ano yung impluensya ng mundo. Alam naman natin kung papaano ang, ang mundo tayo ay inaakit upang tayo ay mapalayo sa Diyos. Kaya kailangan talagang ito yung ano natin, bantayan natin. Especially sa mga kabataan, di ba? Especially sa mga kabataan. Ang lakas ng hatak ng uh, gawain sa mundo na, na kailangan natin na gapiin, kailangan natin na, na magisabi dito to keep us away from from the influence of of, of worldliness to pollute us from uh, this the, this influence of the world worldly influence Ano po? So again we will go back to Acts 242 dapat ito yung nagpapalakas 'di ba ito yung nagpapalakas para yung mga kapatiran natin ay hindi mapulyut sa kamunduhan 'di ba What we have to again to teach We are to teach. Again, we are to have fellowship. Okay? We are to break, uh, break breaking of bread, di ba? We are to pray. So all of those these things. Magpapalakas sa atin upang hindi tayo madaling ma kumbaga maagaw ng mundong ito kasi talagang napakalakas ng hatak ng mundong ito. Okay? Hindi natin mamalayan bukas mga lawa parang uh, iba na yung uh, pinapagawa sa atin. Okay? Paunti-unti na hatak na pala tayo ng, uh, um, ng kamunduhan, di ba? Ng kasalanan. So, lahat ng ito ay magpapalakas sa atin. The fellowship, the teaching, the prayer, the breaking of bread. Lahat ito ay dapat Nakikita, nagagawa, we are practicing all these things for us to be strong and victorious. Iba po yung sitwasyon ng early church kesa ngayon. Okay? Not to mention yung grabing persecution noon sa iglesia. tayo ano na wala di diba? wala na masyado ang tinuturing lang natin na persecution kapag siya uh, tayo ng uh, ng ibang tao kaya um yung uh, mem member ng pamilya natin ay talagang ayaw tayo na na dumalo sa mga gawain ng ganito di ba pero noon iba talaga yung persecution pero papaano sila nagtagumpay paano sila nagtagumpay Nagtagumpay sila because of they are always choosing Christ. Ano po? Patuloy sila na uh, umahawak sa salita ng Panginoon. At uh, tayo rin ay patuloy na magtatagumpay kapag tayo ay patuloy natin na ginagawa, pinapractice yung ginagawa during the early church. Eh, dapat ito yung bantayan natin. We have going back, kaya nga yung topic natin, going back to the church. Kasi ito yung itinatag ng Panginoon. We have to choose Christ. Ano ba yung pinapagawa ng Panginoon sa iglesia? Ano ba yung uh, plano ng Diyos? Ano ba yung purpose ng Diyos? Bakit merong church? Amen. Bakit merong church? So ito po yung uh, dito naman po tayo magtatapos ano po. So in in our conclusion <clears throat> this morning Following the early church we are anchored to the one true church founded by Christ alone. Walang sino man ang makawawasak ng Iglesia ng Panginoon kung tayo ay nakasentro sa pundasyon ng Iglesia. Amen? Tayo po ba ay nakasentro sa pundasyon na itinatag ng ating Panginoong Heso Kristo? Let's bow our heads. Tayo po ay yumuko at uh, dumulog sa Panginoon. Salamat Panginoon dahil lahat ng uh, dapat naming gawin ay inilahad mo na sa iyong salita. na dapat naming sundin Panginoon upang hindi po kami hindi po kami o oh Diyos ma magapi, mawasak ng anuman na hamon ng mundong ito. Sa amin. That's why we are here right now. We are we are doing We are here we are we are having fellowship in one another. We are listening to your word, we are praying. We are enjoying the, the presence of of everyone. We are enjoying having meals together. Lahat ng ito Panginoon. Ayaw ayaw namin na kaligtaan because this is um what you want from us, O oh God na makita mo sa bawat church, sa bawat sa bawat iglesia, the same, the same preaching, the same gospel. ay ito ang dapat naming maibigay sa mga tao. the same um sensitivity, na makita namin yung pangangailangan ng iba. the same love of oh God that you have shown to us, the same love that we also want to share to others. Hallelujah. Purihin ka, Panginoon, sa gabing ito. Sa umagang ito, Panginoon. You are so great in, in our lives, O oh God. Tayo po ipatuloy na dumulog sa presensya ng Panginoon and patuloy natin namnamain ang kanyang salita. Hallelujah. Purihin ka Panginoon Dakilain ang 'yong ang 'yong pangalan Purihin ka O Diyos You are the center of this church The center of our lives. Ikaw ang sentro ng iglesyang ito upang kami ipatuloy na uh, talagang tumatag sa aming pagkakilala sa inyo. It's always you Lord God, always you Jesus. You alone, ikaw lamang Panginoon. Ikaw ang manguna, ikaw ang mangusap, ikaw ang ang maitaas. Ikaw ang maging sentro ng iglesyang ito. Dahil alam po namin, kapag ikaw yung tinitingnan namin, ikaw yung aming example, hindi po kami o oh Diyos mapapariwara, hindi po kami mahihiwalay sa iglesia na itinatag mo po o binigay niyo po sa amin. Dakilang Ama, kami po ay lumalapit, dumudulog, ipinamamanhik Panginoon sa inyo, continue to guide uh, this church. Be the center of this church, O God. In our lives, whatever, ano man yung ginagawa, Panginoon, maging sentro ng gawain ng iglesyang ito, ikaw lamang. Ikaw lamang, Panginoon. Be the center of Jesus at the center of it all Hallelujah Jesus at the center of it all from beginning from beginning, beginning to, to the end, end. It, it will always be, be it's, it's always been you Jesus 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 said you are the center of it all you are Lord yes oh God Jesus, Jesus at the is the center of it all from beginning, beginning to the, the end Lord. it will always be. It's always been you, Jesus. Jesus, nothing else matters. Nothing in this world will do. Jesus, you're the center. everything revolves around you, Jesus, you, at the center of it all. Tayo pong lahat ay tumayo. Sabihin natin, ikaw ang sentro ng iglesia ng ito. Ikaw ang sentro ng aking buhay. Jesus, the center the of my center life. Of my life. Yes, Lord. Jesus, be the center of my life. From beginning, from beginning to the end, it will always be, it's always been you, Jesus. Nothing else matters. Nothing else matters. This world will do. Oh, Jesus, you're the center. in everything revolves around you. Jesus, you're at the center of it all. the center Jesus be the center of, of this church Jesus this church. yes lord Jesus, Jesus be the, the center, center of your church in every knee will bow And every name. time will confess, we'll confess you, you Jesus, Jesus. Oh, she said It's all about you from my heart to the heavens and Jesus be descend You're the center It's all about you Yes it's all about one more time from my heart to the heavens Jesus of the the church. you are the center it's all of our about lives, you yes it's, it's all, all about you lord you. hallelujah from my heart to the heavens jesus Let's be the center, the center. It's, it's all about, about you yes it's, it's all about, about you. you from my from heart to the heavens Jesus be the center It's all about you Yes Yes it's all about you Jesus, all about you Jesus all about you Yes it's all about you Oh Jesus all about you Yes it's all about you Tuloy mo Panginoon panghawakan ang iyong iglesia. Kung papaano mo kamahal ang ang iglesia na i, ibinahagi mo po sa amin na iyong itinatag. Ganun din po kami Panginoon. Ganun din po Diyos yung intense na pagmamahal na gusto mo na ipakita sa sa bawat isa. Hallelujah. Purihin ka, Panginoon. Dakilain ka. Walang iba, O Diyos, na maging sentro ng iglesia ng ito, kundi ikaw lamang. Yes, Lord. Come on, let's worship the Lord. Let's give the Lord a big clap offering. Hallelujah! Palakpakan po natin ang ating nakilang Diyos. Sa Panginoon, ang pinakamataas na papuri, pasasalamat, pagsamba sa iyong iglesia na itinatag sa lugar na ito, Panginoon. Hallelujah. We give you the highest praise. Amen. And amen. Whew. Hallelujah. Hallelujah. Tayo pong lahat ay makaupo na sa presensya ng Panginoon.